Lantap na mga amigo. Yan mag 9:30 na ng umaga. Pero mamayang hapon pa kami lalabas gawa ng ayan, palutay na. Hindi kami makakalabas dun sa sabangan pag inabutan kami ng hibas. Kaya sa hapon na lang. Masyadong maagap yung daig. Umagang umaga ay yung mga tao magagaling pa doon sa barangay namin bago makarating dito. Pahibas na. Mahirap na kung aabutan ng hibas. At saka kaninang umaga, ngayon daw, nung magang-maga, pinuntahan nila doon sa tabing dagat, medyo maalon pa, mahirap bumaba. Lantap na yung hangin, pero may yung alon, hindi pa talaga na totaling wala. Mahirap daw pagbaba sa bangka. Kaya nang lumabas, pero ang mahirap yung pagbaba. Kaya mamayang hapon na lang. Yun, kaya, ayun mga amigo, maglilimas muna ako sa bangka ni Kasuyo. Pala mga amigo, napansin ko talaga, pinagsusurvey ko lahat ng mga gamit dito sa bangka na hindi ko pa naibaba. Hindi talaga maiwasan, talagang mayroong mga tao na mga ibang nangyong alam. Hindi natin alam kung sino, pero meron gawa ng yung aking isang bagong nylon na wala. Ang isang seat ng mga amigo, tinan ko muna sa bubong, baka naman, wala talaga. Ang isang seat na yun mga amigo, yung pangdito na, na nylon. Yung isang seat niya na sa ngayon siguro pulunan, nylon, lagdong, kompleto pati mga sibol. Pinakamahina na yung 1,500 ang halaga. Ayun, bali ang nawawala natin yun. At saka yung nawawala yung panluay. At saka ganso daw na isa. Pangluay namin mga amigo yung pampalumata na kulay blue. O yung polo na noon, walang problema, luma, pinagpaltan, mga amigo. Kaya lang yung nylon na yun, pag marami pang laman, 1,400 ang isang kilo noon. Ay halos ay kakunti ang bawas. Yan, may kumuha dito. Siguro ay sa ibang bangka kasi mga amigo. Hindi libre yan, yung luway sa akin ko lang nililibre. O pagka nga naman halimbawa sasakay sila sa ibang bangka, mayroon silang dala ng mga pang palumata, yung panglagay doon sa dulo. O, hindi na sila bibili kasi kanya-kanyang bili yan pag sa ibang bangka. Pero sa amin, nililibre ko yan. Yun, kinuha. Yung aking pulo ng bagong bili, hindi pa nga yung nakahuli ng kahit isang piraso, bagong-bago pa. Wala na rin. Pero yung iba nandiyan naman. Kumbaga man bumawas lang, hindi naman ilahap. Mayroon talagang mga nawawala na gamit, hindi talaga masasabing ko. Hindi naman siguro totaling magnanakaw na binibinta nila or ano man. Gawa nang kung talagang gusto nilang pagkakitaan yung pagnanakaw ay baka walang ititira. Hindi inubos, ibig sabihin gagamitin lang nila yun. Gagamitin lang nila. Nakusunodahan lang yun mga amigo, kaya kinuha. Yan, punta lang ako dito at maglilimas. Mga amigo, ni Kasuyo, medyo matilas. Gawa nang umangat yung tornilyo sa plataforma.
Konti lang naman pala. Yun, sa mga interesado mga amigo sa pagbili ng bangka, yan. Binibenta ko na ito. Wala pang nabili, pero napakamura. Kung ibabase mo doon yung presyo ko mga amigo dito, para malaman nyo talaga ng eksakto, makipag-usap lang kayo sa akin ng... Tawagan nyo lang yung aking cellphone number, hindi kaya mag-chat lang kayo sa aking Facebook. Yun din, same lang yung Facebook, oh. Tatanggalin mo lang yung vlog, pwedeng doon kasi yun yung... isang account ng Facebook ko, yung Victor Baliter. Tatanggalin mo lang yung vlog, yun na yung aking Facebook account. Yan. Chat lang kayo mga amigo para malaman sa mga interesado. Kasi sa totoo lang, kung hindi ko lang talaga kailangan, gusto ko na rin medyo pumahinga muna sa pag babangka. Lalaot ako, pero sasama-sama na lang muna ako. Kailangan lang talaga ding maibinta pati at may mga pagkakagamitan ng pera mga amigo. Yung aking mga kasosyo, parang siguro gusto na nilang ilagay sa ibang negosyo siguro yung kanilang pera. May ibang pagkakagamitan din, meron sila mga gustong paggamitan nila. Basta yun, personal na kasing masyado, kaya hindi ko na i-mention sa inyo maigit. Sa totoo lang, sa preso ko mga amigo, pag magpapagawa ka at ganito kalaking bangka, siguro yung ganung halaga, bangka pa lang, wala pang makina, walang kahit ano, walang gamit, lahat bangka pa lang ang kayang ipagawa kung magpapagawa ka ng bago. Ay kung sa klase naman ng bangka mga amigo, sa totoo lang, ito diyan sa punduhan, pag nakapundo, kahit isang buwan na hindi mo limasan, pwede. Aring isang buwan na hindi limasan. Ito simula nung lumabas kami doon sa ilog ng Real, nilimasan ko siya kahit kukunti yung tubig kasi sabi ko nga para matagal ko uli bago limasan, bago akyatin para maglimas lang. Nilimasan ko siya, pero yung nilimas ko kunti lang siguro, hindi pa yata makakapuno doon sa banyera yung nilimas ko. Bali yun mga amigo ay nasa 2 linggo na. Ngayon simula nung paglabas namin ng Real hanggang ngayon hindi pa uli ako naglilimas. Yung nagtago na lang uli kami dito mahigit ng 1 linggo, hindi pa uli ako naglilimas. Pagka ang bangka mo luma, matilas, siyempre magluma na, ay marami na yung pagdadaanan ng tilas ng tubig. Sa bagay, hindi natin pwedeng sabihin bago eh. Kung hindi na matibay, ibig ko sabihin, kasi mayroong bangka na 5 taon pa lang mahina na eh. Pero itong bangka natin mga amigo, hindi ko naman aminin ko kasi mahirap naman yung magsasabi ka na ano, 10 taon na talaga ito. 10 taon na itong bangka ko na ito. Pero hindi naman yan nababase sa kung matagal na ay mahina na. Mayroong mga bangka, depende sa pisa yan. Mayroong mga bangka na sa 10 taon, mahina na talaga. Mayroong mga ganun. Kaya nga sabi ko, hindi ko sa pininturahan. Kasi mas magandang makita nila yung bangka, yung pisa. Yung mga pisa ng bangka. Pag walang pintura, kitang kita nila yan kung yan ay gabok o hindi. Kasi pag may pintura mga amigo, ang bibilhin mo na luma tapos pinturado na, pwedeng maski may broma yung kahoy, kahit may tamasok, tamasok sa kasko, kahit yan ay medyo malambot na, may mga ano na, aram-am ang tawag na iba, hindi mo nakita, hindi mo na alam, magmumukha kasi siyang bago eh, kasi bagong pintura. Mas maganda yun kasi doon sa presyo na yun, kayo na magpipintura, mura na nga eh sa presyo ko eh. Tapos ang isa pa nun, lahat ng gamit dala. Ayan mga amigo, awan ko lang sa panahon ngayon, pero maraming nagsasabi inaabot daw ng 50,000 ang isang series pag nagpagawa ka.
Oh, pero nung pinagawa ko 'yan, parang gumastos lang ako ng nasa 40 to 45,000 ang isa. 'Yan. Pero ngayon mas nagmahal na daw. 'Yun ay 'yun namang 45,000 mga amigo, takbo 'yan. Yung ano na siya. Gagamitin na lang, may makina na kumpleto, hélice, timon. Basta gagamitin na lang 'yun, yung 45,000. 'Yan, ganyan ang halaga ng isang service. Kasama 'yan sa pagbenta ko. 'Yan si Rizan. 'Yan, walang ibababa, 'yang gasol. Yung tangke, ano na nga lang mga amigo, sa magkakabili, aling lautan na diretso, pero mas maganda kung pipinturahan nila bago nila lautan para magagandang itsura. Sila na magpapintura kasi pag pinapinturahan ko ito, mali, kahit sabi, pag sinabi ko matibay, mukhang matibay na kasi hindi na nyo kita eh. Mas maganda yung ganito para kita nyo talaga kung matibay o hindi. Halimbawa, kubyerta. Pag namasilihan niyan at saka yung mga tuklap-tuklap niyan saka ako napinturahan ito, kagaya nito. O kahit ito yung gabok, pag pininturahan ko ito mga amigo, hindi mo nakita na gabok ito. Matigas yan o. Hindi mo na makikita, hindi. Kahit gabok yan malambot, pag yan ay hiniplasan ko ng ipuksi saka ako pininturahan o di hindi nyo na alam. Kaya mas maganda mga amigo, pupuntahan nyo ng wala pang pintura para makita nyo lahat kung saan yung mahina, kung merong mahina. Kung sakasakali man. Pwedeng sisidin yung kasko para makita din kung maganda. Kasi yun ang pinakamahalaga sa bangka mga amigo, yung kasko, yung pinakailalim. O, walang katalo-talo ito sa preso ko. Ako ang talo, kung tutuusin. Kaso nga lang ay nasa sitwasyon na kung talagang yun ang magiging desisyon eh. Yung ibibinta. Generator mga amigo. Yan, medyo hindi lang nalang isan. No? May kalakalawang. Pero yan ay paghinikit mo. Andar. Oh, yan ang nagagamit. Pinaglilimas ko yan pagka kuhan. Minsan kasi inverter, hindi ko alam. Ang taas ng power niya, pero siguro magkaiba yung current ng power nun dito sa generator. Kasi itong generator, pag yan ang pinaglimas ko, gana siya kagad. Pero mas mahina yung tulo. Pag napagana ko naman siya sa inverter yung panlimas at napaikot ko din lang yung motor, yung ating limas, mas malakas ang tulo. Mas malakas ang sibin, mas malakas yung kurente. Pero mahirap naman siyang pagganahin. Ulit-ulitin mo ng ano. Siguro magkaiba yung current niya ng power. Oo. Lakas yung inverter nito mga amigo. Kaya sabi ko nga mura eh. Isipin mo, yan. Ito na lang mga amigo. Papakita ko sa inyo. May mga setup talaga ito na hindi sa iba wala. Ayan o. Panel. O, ginastusan ko talaga ito mga amigo. Wala kang ka-problema. Ang panel niya na ay yung unang binili ko kasi 150. Nababagalan ako magkarga pagka yung medyo makulimlim. Hindi na minsan nauubusan ako ng kurente kasi sa maggabi bagdamag kami nakailaw. Ay, yun, nagbili pa ako ng isa pa yung nasa kabila 200 watts at saka 150. Bali 350 yan. Magka-series na yan. Magkasama na yan mga amigo. Magka-series. Kaya hindi ito nalulubatan. O yung mga ilaw na ito sa pang battery, yung isa, dalawa, apat, lahat yan nakasimpli sa gabi. Magdamag pag kayo nasa laot kami. Pero yung kuryente niya, ganitong oras puno na uli. Ganon kalakas magkarga yan. At ang isa pa, kaya ganon siguro dahil yung battery ko mamahalin. O yan mga amigo. Lahat yan, walang ibababa yan. O, may underwater pa ako. Underwater, bagay underwater, mura lang naman yan. Yan o. Yan yung battery natin, maintenance free. Yan ay 150. Ano ba yun ang kalagay? 150 amperes hour yata yun. Tawag doon. It's AH. Ang nakalagay 150. Mayroon kasing 200 yan. Ang halaga niya ay kulang-kulang lang ng konti sa 9,000. Dito yan, GPS ito mga amigo kasama. Yung nagtatanong kung ano yung GPS ko, wala itong mapping, basta GPS lang. Pero sa panahon ngayon kasi hindi naman na masyadong ano ang mapping. Kasi yung mapping naman mga amigo, ano naman yan, yung nadadownload na yan sa cellphone. Mas maganda pa nga yung dinadownload na mapping sa cellphone kesa diyan sa GPS mapping. Kasi yung GPS mapping, magpapadownload ka pa rin naman yung mapping nun eh, bago mo ma-set up. Ang importante kasi dito mga amigo, ito na rin yung pinaka-compass mo. Kasi wala akong sariling compass dito, sa totoo lang. Ano naman eh, may compass pala ako, yung maliliit, yung mga matsutik lang na ganyang kalalaki, yung
2 inches lang yata, 2.5 inches lang yung diameter na kumpas, kasi yung kumpas dito hindi akin yun, kaya amigo Bido yung daladala namin. Ay di, hindi ko rin naman ginagamit kasi diyan lang, yan na rin ang kumpas ko mga amigo, yun yung GPS. Ayun, nailagay naman sa kumpas yan. Ay, pag gusto naman magkumpas, ay mura lang yung kumpas. Hindi naman naabot ng 1,000, yun lang wala. Tapos yung radio, kasama yan mga amigo, sa bintahan, isa, dalawa. Ito yung nakarehistro, ito yung importante, ano kasi ito, kahit masabuyan tubig, hindi ito nababasa. Mga amigo, yan ay waterproof. Pero ito, pag ito nabasa, basa talaga, mamatay siya. So mga gamit pa lang nito, nitong bangka natin, sulit na dun sa presyo natin. Wala pang 1,000,000 to mga amigo, pero pag mapapagawa ka nito, yung 1.5 million hindi pa sigurado kung kompleto. Baka may kulang pa sa 1.5 million bago mo magamit. Sa totoo lang. Kasi depende din naman sa pagkakagawa ng bangka. Sabi nung iba masyado daw mahal, mataas daw ang presyo, mahal daw ang bangka dito. Kasi depende yan mga amigo. Mayroong nagsasabi sa kanila, ang bangka daw, pag may 600,000 ka, may bangka ka na. Eh, bangka lang siguro, tsaka makina, pwede. Eh, ito kasi mga amigo, may kuberta, may storage, nalagayan sa budiga. Yung budiga palang 100,000 ang halaga pag nagpagawa ka eh. Kuberta. Yung kasi nakikita ko na mga sa ibang lugar, siguro ganun yung ibig sabihin nila. Yung bangka nila, pag maulan yun, ay pa na yan, liwas mo kasi walang kuberta. Walang sahig si baba, hindi kagayan. Ito, kagayan yan mga amigo. Kahit magulan, hindi papasok ang tubig kasi kuberta. Tapos budiga yan. May yung budiga kasi, hindi naman basta yan nilagyan ng takip. Yan ay may double walling yan, tapos may plywood yan, may styrofoam yan. Kasi lagayan nga ng isda para hindi matunaw yung yellow. O doon palang may presyo. Nadipindi nga yan. Tapos sa mga gamit na nakasit up sa bangka, yun. O sa sit up pa lang ng mga gamit ito mga amigo, yan o, inverter. O, inverter. Ito yung controller. O. Controller. Dalawang controller mga amigo kasi yung battery nito, bukod yung pang start, may battery yan doon sa ilalim mga amigo. Kaya lang nahihikit namin sa ngayon gawa na yung starter linisin. Pero ano ito, may battery talaga itong pang start. Na-start yan nung ano, na-standby kasi kami mga amigo ay na hindi lumalaot. Siguro marumi na yung starter. Eh nung matagal na hindi siya na-start, ayun na niya umikot. O kailangan linisin para umikot. Baka yung carbon brush lang niya ang umistak kasi dati namang na-start siya eh. Yung carbon brush siguro niya, baka yun ang hindi na sumisikad. Linis lang yun, start na. Saka solenoid pala, baka papalitan siguro. Gawa ng yung solenoid niya, hayo yung pumitik. Kung yun lang, kasi nung naman yun, maliit na halaga. Ari kung ang pagkanahin muna yun eh, bago tayo magbilihan eh. Basta lahat yan, ultimo mga gamit mga amigo. Ang haba ng lubid nito, ayan o. Maraming lubid yan o, ang dami tali nito mga amigo, ayan o. Ang nakatali sa tabi niya, 4. Tapos ang nakatali doon sa kabila, isa dito, tapos sa kabila may angkla. Tapos yung sobra-sobra ito yung lubid o, meron pa nga yan sa loob ng budiga. Mahaba ang lubid nito. At hindi pa yan ganong luma, matagal pa yan pa kaya tinabangan yung lubid niyan. Mga container! Lagayan ng diesel, lagayan ng tubig, lahat yan, walang, basta nga lahat ng gamit dito mga amigo na pambangka, maliban doon sa personal na gamit namin, kagaya ng halimbawa, may nylon pa dito, yun ang ibababa namin, personal yun eh, hindi naman gamit ng bangka yun. Yun, kaya walang kalugi-lugi sa bibili. Yung mga naalo ko dito mga amigo, na sa tingin ko ay maiintindihan nila yun sa pagbabangka. Nangihinayang sila kasi wala silang pera. Gustong gusto nila, ang problema yung pambili, ang wala. Sabi ko baka makakahanap sila ng buyer. Mayroon mga sabi gusto, pagka mayroon daw nagpaha, mayroon daw silang kakausapin, pag nakasundo sila, ay babayaran nila. Pero siguro wala, talagang dipit pa. Dahil alam nila na pag nagpagawa ka ng bangka, malaking presyo, malaking halaga na. Kumbaga man, pagkakataon na nila yon kasi yung presyo ko kalahati lang ng kabuuhang bangka. Nasa kalahati lang nung pag nagpagawa ka ng buo na kumpleto sa gamit, kumbaga man kalahati lang siya. Samantalang yung tibay niya ay matibay kasi yung mga kahoy na ginamit dito, hindi basta-basta ang kahoy, sinabi lang yan. Kaya ito maganda pa, magagandang klase mga amigo. Ultimo mga paltik nito mga amigo, sabi nga nila super laki daw, pero pinapakiramdaman ko yan pag nasa laot. Kasi pag nasubrahan ang laki ng paltik,
yung galaw ng bangka, pag matigas masyado yan, dadamihan mo ng palang, yung bangka ang masisira. Ay malambot naman, maganda siya, nalaro siya. Hindi siya yung matigas na pag, kasi merong kahoy na makunat, malambot siya, pero hindi siya basta-basta nabali. Merong kahoy na matigas, pero pag kumiling ng matindi, bigla na lang putol. Hindi siya nagalaw, pero nababali, diritso. O ito yung magandang klase, nalaro siya. Kaya ang bangka, nakakalaro ng maayos. Hindi basta-basta mababali, lalaki. Hindi kamats yan dito. Kung sabi nga nila, hindi daw mats sa bangka ko, dapat daw ay mas maliit. Okay. Ako naman ang nakakaramdam ng galaw ng bangka ko eh. Mats yan. Pag gusto naman paliitan ng bibili, nasa sa kanila na yon. Pero sa ganang akin, sakto yan. Hindi na kailangan ng paliitan. Sakto yan. Yun, mga amigo. Talagang, kung hindi lang kailangan, hindi ko bibinta. Kompleto ito sa papel, expire, kailangan i-renew. Kaya nga tumigil ako pag lahat nitong huli. Na magkakatapusan ng September, hindi na ako lumaot. Noong October, hindi na ako lumaot, mga amigo. Dahil doon na na-expire na yung papel ko, ay kailangan ng i-renew. Ngayon, kaya hindi ko nire-renew kasi bibinta ko. Ang magre-renew, yung bibili na kasi kailangan ng didupsil para yung pag yung in-renew nila sa pangalan na kagad nila, diretso transfer na. Kasi kung i-renew ko siya, lalakarin uli. Panibago, ipapachinse ni mo pa rin. Ganun pa rin. Parehas lang ang gagastos pa rin. Kaya ganun na lang ginawa ko, mga amigo. Kapalit lang akong battery. Kahit ako, mga amigo, dahil ito nga binili ko nangyari, nagtatanong ako doon sa mga nagpagawa ng bangka. Sabi ko, pinapaparsal ko sa kanila kung halimbawa ang bangka na ganito kalaki, magpapagawa ka. Kasi meron dito yung mga mismong nagpagawa talaga. Kasi ito hindi ko naman ako ang nagpagawa. Nag-repair ko lang, pinalakihan, pinadagdagan ko lang yung laki doon sa pagkakabili ko. Dapat daw, ang hihahanda mo pinakababa, 1.5. Kasi kung kulangin ka man sa 1.5 million, hindi man kung gamit na lang sigurado. Magdadagdag ka na lang ng mga gamit para makalaot na. Basta may 1.5 ka. Pero kung mga 1 million lang, sabi nila, baka hindi pa makalusong sa dagat. Kasi maaring kulang. Baka bangka pa lang. Storage. So, hindi kaya may makina. Wala namang budiga. Paano mo lalautan? Kasi yung budiga, 1,000 din ang halaga niyan, mga amigo, pag nagpagawa ka. Yung alam ko dun sa amin, sarili naming panday ay kami lang din ang gumawa. Kumbaga man, hindi ko pinapakayaw, hindi ko binayad ng karpintero. Gumastos ako ng nasa 75,000 dun sa budiga. Yung labor, wala na. Kasi pag ipapalabor pa namin yan, naabutin niya ng mga 25 hanggang 30,000 ang pakyaw nila sa paggagawa ng budiga. Sarili naman namin gawa. Yun, mga amigo. Ang makina nga pala doon sa mga nagtatanong, maraming mahilig magtanong, for their 5. Kung tutuusin, pag gusto nilang i-upgrade, pwede nilang i-upgrade sa D-size dahil luwag na luwag. Ay, papakita ko na lang para sigurado. Medyo madilim pero kita naman yan. Luwag na luwag, sobrang luwag ang makina. Yan o. Mga amigo, yan. Isipin mo ito yung makina. Papatong ako sa makina, hindi pa ako nakabangga. Ayan, mga amigo. Nakapatong ako sa makina. Tama lang yung ulo ko sumaya dito sa ano, yan o. Ito yung bubong. Ganun sa kaliit. Maliit, maliit talaga yung makina, mga amigo. Kung gusto mong i-upgrade, sabi nga nila lang biit. Kasi ang biit, kaso lang sobrang laki na rin. Mga T-size lang man. Kasi pag biit, mababawasan yung karga. Pero ari, kasi maluwang talaga ito. Mga amigo, tinan mo naman yung border type. Nasa gitna. Ito yung gilid. Gano'ng kalayo yan. Yung biit niyan, may kawang payat. Kahit salpag mo nang naka-B-type yan. Kasi yan. Kaso lang, Desembre, mabigat naman yun. Masado, mga amigo. Sa D6 pa lang naman ito. Matuli na ito. Kasi matuli na nga siya sa border type eh. Kahit ganyan sa kaliit yung makina eh. Kaya ari na yung D6 pag gusto mag-upgrade ng bibili. Patuloy na ito. Marami na itong iiwanan. Nangiiwan nga siya sa 4x5 lang ang makina eh. Nasa montahe lang naman yan. Hindi naman sa laki ng makina yan, mga amigo. Basta natamaan mo yung saktong montahe, ano na yan. Pero
mas maganda pa rin pagka ang inilagay mo dito ay mga design, halimbawa 6BG 6B 6 double 8, kagaya nung kay KB6 6 double 8, yun ang makina nun. 6HA1 ganyan, ganyan yan ang mga makina malalaki, 6BB1 6BG 6BD 6BA, yan yung mga pagka sa mga Isuzu. Pagka sa mga Puso naman mayroon ding malalaki yan, 6D14 15 6D17 6D20 6D22, malaki ng palaki din yun, pero D6 lang. O yung 6D22 sobrang laki na, matakaw na masyado sa diesel. O saka yung mga yung 6AA yun okay pa daw sabi ng mga marami kasi nung dito, matipid daw yun. O, kaya sa mga kabili, kung baka magtanong kasi kung pwede mali, kung pwede palitan ng makina, pwede pag gusto nila, pero di siyempre sila nang bahala kasi mura na nga eh. O, papalitan nila ng makina. O, pero ari ding hindi gawa ng nilalautan ko ito eh. Abot ito ng ilang beses na ako nakarating ng Philippine rice eh. Yan lang naman yung makina ko, 6435. O yung Philippine rice mga amigo, ang layo dito sa amin, 165 nautical miles. O tinatakbo ko lang yun ng 27, minsan 28, depende sa hangin at saka sa agos. O wala pang 30 hours. Isang beses, tinakbo ko yan ito pa uwi hanggang dito sa May Polillo Island, tinakbo ko lang ng 25 hours. Siguro napabura ko sa agos. Pero hindi kaya walang agos, kasi pag nasa lubong mo yung agos, malaki ang binabagal ng bangka. O ganun to mga amigo, mabilis-bilis din tumanakbo. O kompleto yan. O, may life ring. Ah, yung life ring ano na kasi yan eh. Life ring, life jacket nandun sa unahan, nakakatago. Ayun. Pag mga sa mga interesado, yan, ilalagay ko na lang yung aking cellphone number diyan na pwede niyong kontakin. Tapos pwede rin kayo kumontak sa akin Facebook account. Victor Balitar, tanggalin nyo lang yung nakikita nyo yung pangalan ng YouTube ko, tanggalin nyo lang yung vlog sa dulo. O kung yung ready naman yung may vlog, kaso lang bihira akong makapagbasa doon kasi ano yun eh, Facebook feeds yun yung ang tawag dito, Facebook feeds, hindi yung personal Facebook account talaga. Yung ina-uploadan din natin ng pang vlog. Kaso lang hindi ko na ina-uploadan ngayon. Ang karaniwan ginagamit ko, Victor Balitar, tanggalin nyo lang yung vlog sa dulo. Yan, yan yung account na mas madali ko kayong mas madali kayong makakakontak sa akin. Ito, hindi pa rin nagsigibo mga amigo. Pero ito, kasabay namin lalabas mamayang hapon. Lantap na sila kasuyo. Pupunta na lang yan dito mamaya ng amigo. Yun. Walang kalugi-lugi, gamit pa lang ng bangka mga amigo. Malaking bagay na yan kasi 100,000 halaga niyan yung mga sa bangka. Yung sita pa lang itong aking battery kasama yung panel mga amigo, sita pa lang yan ano eh. Ginastosan ko na yan ang nasa ginastosan ko yan kulang 20,000 eh. Yung setup pa lang nitong sa battery panel. Walang alternator to mga amigo, panel na lang, pati yung kwan ko, pati yung pang-start ko, panel ang nagkakarga. Kaya mas maganda pag panel kasi kaysa sa alternator. Yung alternator masirain, bukod sa masirain yung alternator mga amigo, ay mas madali ang buhay ng battery, hindi kagaya nung sa panel nagkakarga. Mas tumatagal siya. O minsan kasi yung battery pagka sa alternator natin kinakargahan, minsan hindi umaabot ng 2 taon, ay dito higit sa 2 taon hindi ka pa nagpapalit ng battery pag panel ang ganit, basta may controller mga amigo. O kasi pag walang controller na overcharge. Saka may tatlong radio tayo mga amigo, yung HF yun ang pinakamahal, yung HF o yun ay 46,000 sabi nila ngayon. Doon pa lang generator, nandyan generator. Yan ay pag pinandar natin, andar kagad yan. Yung ating seriesan lang hindi naandar mga amigo kasi na-stack, lilinisin yung carburetor niyan para mandar. Ganyan talaga pag na-stack kasi yung gasolina tinanggal. Nakatanggal yung gasolina sa makina na tutuyuan. Kailangan kalasin, lilinisin. Pag nalinis na, andar na uli. Kasi yun lang naman ang na-stack dyan eh. Yung makina kasi dati namang ginagamit yan bago kami nag-standby eh.
Kaya kahit alin naman bangka mga amigo, pag nag-standby, tapos ang makina hindi pinander ng matagal pag may gasolina, at natuyuan ang gasolina yung carburetor, stuck talaga. Kailangan mo munang kalasin bago mo uli siya pandarin. Maganda talaga yun. Kompleto na, mga amigo. Yun lang, sana maghihintay ako sa mga interesado. Titiyakin ko sa inyo na wala kayong katalo-talo pagka nabili nyo sa mga interesadong magbangka. Talagang panalong-panalo makakabili nito. Sigurado ko na. Titiyakin ko na. Ayun, sa mga kagusto na ibang detalye, kagaya na lang ng lisensya ng mga amigo nga pala, ito idadagdag ko na lang. Mayroon lisensya na ibibili nito. Kung wala daw siyang tauhan, siyempre kailangan niya ng tauhan. Sabi ko, at subik sa subik sana. Ngayon, hindi ko pa alam. Alam mo, biglang magbagong isip bilhin niya ito. At sabi ko, sige, ako ang magdadala hanggat kung wala siyang ano, ako din ang bahala sa tauhan. Ako din yung magkakapitan. Pero siya na, bibili na niya. Sana mayari. Ngayon, kung may mahahanap din siyang magkakapitan na mapagkakatiwalaan, o hindi saka ako aalis at doon na sa bagong kapitan niya, yun talaga magiging permanenteng tauhan niya. Ganon. Pero para mabili lang, edi, sige, ako magliligaw, ako magdadala doon. Ngayon, kung halimbawa may nagdadala ko kaisip, nagdadala sa may parteng Mindoro o kung saan lugar dito sa Pilipinas na gustong bilhin, lalayuan lang. O nasa pag-uusap namin yun, ari ko namang ihatid. Ari ko ihatid itong bangka sa kanila kung saan man silang lugar. Mindoro o Batangas o Zambales. O ihatid ko. Basta magbabayaran muna kami dito, siyempre, bago ko ihatid pag kanila na yung bangka. Mahirap nilang dadalhin ko doon. Tapos sabi pagdating doon, sa kanila bibilhin. Dapat nagpunta muna nila at mag-ayos na. Kasi baka may pagdating doon, hindi nila binayaran. Di, nabuyo lang ako ron. At saka sila na rin ang gagasto, siyempre. Kanila na eh. Ihatid ko lang naman eh. Kanila na yung bangka. Ayun, ganun lang yan mga amigo. Mag-abang-abang lang ako sa inyo. Yan. Sige, abangan nyo lang yung mga susunod na uli natin video. Baka kami nila amigo Bido, kasakyan namin yung Earth Pinch at mag-ano kami dyan mga iisdang batuhan. Susubukan kami. Sige mga amigo, salamat sa inyo panonood.